Okay guys, magandang umaga na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayan mga guys, at nandito tayo ngayon sa may Sitio Orno, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. At ito, i-share ko lang sa inyo mga guys itong libot ng patron. So ayan, at bago ang lahat pala, maraming salamat sa mga sponsor natin na yung iba nagsasawa na. Joke lang. So ayan, tuloy-tuloy lang sa pag-sponsor at sa lahat ng mga viewers natin Luzon, Visayas, Mindanao at hanggang ibang bansa. Lalo na dyan sa US kay Sir Leo Digario Versosa na laging updated dito sa mga bago nating videos. Ayan. So ayan mga guys, at ayan na. So paparating na yung libot ng patron at hindi natin alam kung anong patron yan. So ayan, panoorin na lang natin mga guys, no? Kasi nag-aabang naman tayo dito. So ayan. At samahan niyo ako mga guys, tara. Let's go. Okay guys, ayan na. At natatanaw na natin mula dito sa kinalalagyan natin, no? Kinaroroonan natin. So ang nakalagay pala Viva San Isidro. So ayan. At dito po ito sa may Sitio Orno, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan pala, no? So ayan, tunghayan natin yung libot nila. At yan ang tinatawag dito sa Pangasinan na libot. Ayan, no, Viva San Isidro. Toy, gwapo ah. Ratan toy. Orno! Viva San Isidro! At ganun lang mga guys, no, yung ganun lang kaiksi yung nila, libot. So medyo kakaunti dahil na, anong oras na? So nasa 10:30 na ng yung 10:30 AM. So matindi na yung sikat ng araw. So kaya tayo nakasilong tayo. Pero yung camera natin nandito sa sikat ng araw pa rin. So ayan mga guys, at yun lang. At maraming salamat sa nanood hanggang dulo, at sinamahan tayo dito hanggang dulo. Ayan, maraming salamat.